Hi guys, sana mag-enjoy kayo sa video ko na ito. Ito ay kuha ng mga hipag at bayaw ko sa Bohol, na ma-share sila sa Bohol, Bohol Wood. Sana someday makarating din ako dyan para siguro may makauwi kami dyan sa Bohol. Enjoy na lang kayo sa view. Salamat sa support. Bili na hugas og plato.